umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyong lahat. Ang awitin natin ngayon ay ang Kristiyanong Kanta. Ang title nito ay Kumapit Ka Lang. Mga kaibigan, lahat tayo nakakaranas ng problema, mabigat na pasanin na problema. Minsan na iniisip natin na hindi na natin kaya. Minsan na iniisip na natin na ano kaya ang pwede kong gawin para malutas ko ang problema nito. Mga kaibigan, ito ang sagot para gumaan ang ating pakiramdam. Ang awitin ito ay nakakatulong ito para lumakas ang ating loob na magagawa ang tama, makakaisip tayo ng tama. Mga kaibigan, I just wanna share na sobrang nakaka-relate sa buhay natin ang awitin ito. Isa puso lamang natin mga kaibigan, isa isip, intindihin ng maigi ang kanyang mensahe o ang laman ng awitin ito. Okay? Good luck! Magtiwala ka lang, itawag mo sa Kanya. Huwag kang mag-alala, dahil nakikinig Siya. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang. Huwag kang susuko, ipaglaban mo ang katotohanan. Ituloy ang laban. Huwag kang hihinto, ituloy ang takbo. Huwag kang mapagod, tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay. Kasama ang Diyos na lumalang, kumapit ka lang. Ngayong nandito ka na, aatras ka pa ba? Tingin mo'y di makakaya, palaging may pag-asa. Magtiwala ka lang, tawag mo sa Kanya. Huwag kang mag-alala, dahil nakikinig Siya. Kumapit ka lang, huwag kang susuko, ipaglaban mo ang katotohanan. Ituloy ang laban. Huwag kang bibitaw, ituloy ang takbo. Huwag kang magtago, tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay. Kasama ang Diyos na lumalang. Maraming pagsubok man lang dumating, tumuloy ka lang. Kumapit ka lang, huwag kang susuko, ipaglaban mo ang katotohanan.
Lumapit ka Lumapit ka Thank you for watching, guys. Thank you so much. Naway naintindihan natin ang lahat at napakagaan sa pakiramdam. Thank you. Ayan, yung mensahe lang sana yung pinakinggan natin. Pasensya na kayo sa aking boses hindi naman kasi ako singer. Okay guys, thank you so much.